Adunay mga panahon nga mahulog kita sa saktong takna. Kanang giingon nga na timing ba. Nindot ang skyline karon dito pinkish dili kay orange. Og aning takna gahuna-una ako kaniya og naka-decide nga mag-shoot aning video. Minataran sa Anthem of the Angels by Breaking Benjamin. I think in their Dear Agony album. Nangatol mo ko eh. Ay langga. Padalong ko pa uli karon. Kumusta na ka diha? Tugnaw. Oh, wala. Ala! Nanawag akong langga. Hello. Ala! Nanawag akong langga. Nawag siya. Kuan ko. Nanawag akong langga. Agoy, nawag na noon. Malakpan yung daan na noon. Wow, kami hira ay Sorry, harap lang. Bawal. Mga bata, ayaw na mga bata. Kids, don't do that at home. At home, di mo siya at home. Don't do that kung mag-drive na. Strict to bitaw dere, especially kaning area ha. Like forest. Sa mutag pa na. Asa naman siya? Para manini mo ang message na ba? Timing kayo, kaningan ko. Hi lang ga. Makitaan ka ni nila. Nawag. Or ni mo, kay para mo ni mo. Naminara ko music na yun ga. Record ko 360. Madalong na ko pa uli. Makita ka sa video. Paning upload niya sa imong page. Drama. Tugnaw kayo ron, 28 degrees. Pila naman ng 28. Wait na tingalin eh. Langga. Bisan sa atong kalayon akong paningkamutan nga dili maglagyo ang atong kasing-kasing. Adlaw-adlaw kong yampo nga sa sulod nga paglawig aniya ka na sa akong kiliran.